Dito na tayo ngayon sa Baguio. Ang galing ng kasama ko. Walang dalang jacket, diba? Sige, manginig ka sila. Naka-shorts pa ako niya. Naghanap kami ngayon na mabibili na yung jacket ang lamig. Babalikan namin kayo. Bye! Good morning from Baguio. Breakfast muna kami before pumunta sa Northern Blossom Farms sa Atok, Benguet. See you there! If I had a chance, I'd take it faster than a heartbeat. If I caught a glance, I'd run to you like nobody was watching. But it's so... Dito na tayo sa Atok. At medyo city na dito eh. Tsaka maganda dito. Mabilis lang yung biyahe. Ay, madali lang yung biyahe pababa kasi hindi na punuan. Tagalan lang tayo kasi kanina nagpuno pa sa Baguio. See, there's a lot of... Mas magaganda po yung mga jacket dito eh. Tingnan niya tayo. Hindi na kami ng jacket sa loob. Dito na kami ngayon. Yan. Ganda ng view dito. At ang lamig. Malamig, pero hindi siya naka-jacket. Kasi hindi siya lamigin ng lamig kaya. Turista tayo dito eh. Tara na sa Northern Blossom Farm. Arjun Blossom Bar. Isang napakagandang dalaga. Pero engaged na po yan. So, sa mga makasap pa. Sorry, na ako na kayo. Oh, look at that. Welcome! Welcome, welcome! Ganda dito, guys. Tsaka naka-Korean na tayo OTV. Si Bong Yu. Guys, Dugong. Ito yung dugong. This is Austria. Tapos yan yung flower niya. Austria. Austria? Austria. We're morning iwan. Yan. Yan lang po yung Oh, nakainiyang yung landscape niya. Mga succulent siya. Tingnan mo. Look at that. So beautiful. Pero tingnan niyo naman yung view.
cabbage talaga. Repolyo talaga yung pamilya niya. Maganda lang kasi yung ano niya kasi Pero maganda yung tsura niya. kaya ginawa siyang bulaklak. Cabbage roses. Cabbage roses. So, repolyo talaga siya. Pero, Wait lang, B. Wait lang, B. hindi tayo picture ko. Cabbage roses. Edible flower. Ito yung klase ng asto na malalaki. Vamonos! Hindi po dago yung bulaklak. Yung kuinaan po yung tawag din. Yung maninit. Ito yung matataas. Katulad ng tatangkad niya. Hi ka, kuya. Ay, Anong name mo, kuya? Gigi po. JJ. Gigi. Siya ang aming tour guide, si Kuya JJ. Sabi ni Kuya JJ, dito daw naiinis. Sabi ni Kuya JJ, dito daw naiinis yung mga maliliit na turista. Buti na lang, di kami maliit. Diba, Jarwin, Adriano? Kasi hindi daw sila makita. Ang lalaki nila. Hindi pa siya in full bloom. Pero ito yung potential niya. Oh, diba? So, anong lesson dyan? Hintayin natin mag-bloom. Buti na lang, matangkad kami. Kaya nakikita kami kahit matatangkad yung mga flowers, diba? Yes. Tangkad mo yun. Ano nga ito? 6'5". 165. Natawa si Kuya JJ. Guys, punta kayo dito. Sobrang ganda talaga. So, Mas maganda sa personal. Flower Farm in Atok, Benguet. Tama ba, Kuya? Apo, mama. Oops, excuse me. Maputik, dahan-dahan, bebe. Mas maganda rin siguro kung suot nyo dito hiking shoes para... diba? Dun sa orange. Kita nyo na may pink, may orange, may red. Different variety siya. Yan. Yung mga orange na. Ito yung medyo light pink. And this one, Red. Maputik. red. Look at that. Oh. Usap natin. Ang ganda niya. Ano to, Kuya? Hindi pa full bloom yan. Ha? Ivy man. Ivy? Ah, Ivy. Ivy. What's Ivy? Hindi po sila ivy ay ba yan? This Anong is an gamit ivy. nito, Kuya? May gamit ba siya? Mga bouquet man mga design siya. So these are So, designer mamitas na plants. tayo ng pang bouquet sa wedding. So ang tawag dyan ay ivy. Natawagan ko yung best friend natin. Ito daw, ivy to. Uy, mag-ingat. Yan ay si Queen Anne. Close up sa
yung sitwasyon ng mga sunflower natin dito. Makita nyo yung bilog na lang yung natira. Base sa kwento ni Kuya, nag-bloom daw siya mga second week of August. Kaso inulan naman after nun. Pero titignan nyo naman, yung puro bilog na lang yung natira. Pero dun pa rin sila sa araw nakatingin. So lesson din sa atin yan na kahit binagyo na tayo, tingin pa rin tayo dun sa brighter side of life. Yun. Tingin tayo sa ilaw. Tingin tayo sa ilaw. Jesus is the light. Pero may ilang nakasurvive. Ito na yung mga binagyong sunflower. Pero nakita nyo naman, may bago ng sprout. Look. Hi, baby sunflower. So dito meron tayong snapdragon. Bakit snapdragon? So sabi sa mga kalolololohan natin. Mukha daw, para daw yung bunganga ng Chinese dragon. Sample. Ayun Ra ra ra. Carnations. These are carnation flowers. Carnations. Habulin mo ako. Ito naman mga pink snapdragons. So yun yung mga variety. So yan, tignan mo. O, di ba? Yung bunga nga daw nila parang dragon. Ay, ang galing! Magic! Harap yung ano nito kasi wala pa. Hulaan nyo kung ano to. Guess Talong? what? No? Okra, No? upo, kalabasa. Akalain mo bang ito ay sunflower? Yan na nga bang sinasabi? Kapag pinag-uusapan ng usapang potensyal. Kung titingnan mo, wala talaga eh. Parang, paano siya naging sunflower? Diba? Siyempre, kung di mo alam yung dahon ng sunflower, di mo talaga alam ng sunflower. Pero amazing. Wala pa siyang flower. Pero soon, makikita niyo yung ganda niya, yung full potential niya. Sunflower. Nandito na tayo sa dulo. And look at the view. Hoy, mag-ingat ka. Oh, Mahal kita. look at the view out there. Yung bench na pupuan natin. Right now, tignan niyo yan. Mahulaan niyo ba kung anong halaman yan? Sabi ni Kuya, tumutubo lang yan dito parang damo. So basically, damo lang siya. Hindi siya nila tinanim or what? Tama ba? Pero, ano nga ba? Ang Sige. halamang ito. Malalaman natin yan. Are you worthy? You are worthy of a labanon! Oh my God! Wait, angkat eh. May tinik kasi yan, ma'am. May tinik ba? Medyo talaiban tayo dito ngayon. Ayan, gusto namin sa talaiban, kuya. Natuyo. Ito, kuya, ano, rice flower din yan. Hindi, kalendola, ma'am. Yan yung nasa taas, yung mga bagay ko. Anong pangalan? Kalendola. Kalandola. Kalandola. Wow, shucks. Ang ganda ng color. Oh.
Meron din tayo mga pang flower arrangement kaya nung ivy kanina. Ito yung madaling i-watercolor painting. We have eucalyptus. Paano malalaman kung pwede na? Walaan nyo kung anong halaman yan. Sabi nila, sayote. Yung masyadong dark green na, parang yung tawag din. Pag ganyan, hindi pa yan, Parang matanda na masyado. hindi pa siya for harvest. Ang tayong kamag-anak ng kalyalili. Tapos, hydrangeas. Hydrangeas. Mukha siyang bouquet. Walking on a field of hydrangeas. Sobrang laking farm nito. You must visit Northern Blossoms Flower Farm. Grabe oh. Parang sarap humigay. So yan. Meron tayong small pine tree. So yung kaninang maulap, nagpakita na. Dito naman sa amin Nasaan yung dyan yung Mount Pulag, kuya? Yung tubig natin, nasan? Lo, Sa bag na. Painom. hinihira po sa hike. Kaya pa? Kudos sa aming tour guide slash photographer slash videographer, Kuya JJ. Kaway ka naman dyan. Yes, thank you, Kuya. Ang pangalan si Pangin. Metiola. Ay, ito siya man yung ikas na. So this is egg aster flower. Sami sa Diba? Mahilig ako sa eggs eh. Tapos flower pa. Ito naman, delphine flower. Grabe yung kulay niya. So vibrant. Comes in blue and purple. Kahit hindi pa siya buka kasi pag binabad mo yan sa tubig, bubuka pa din. Ano yan, kuya? Gladiola po, ma'am. Gladiola. Tapos may isang Ang nabuhay. pretty. May isang nabuhay. Purple. Wow. Thank you, mama. And we have complimentary snack. Coffee muna kayo, sir. Ang Coffee. dami ko ang biscuit niya. Nino. Sa akin, we have one. I want my coffee white. Kuya, salamat ulit! Kuya JJ. Sobrang recommended na tour guide.
when I just want to look at your face. With the stars in the night, there are times when I just want to feel your embrace. In the cold of the night, I just can't believe that you are mine now. You are just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be here with forevermore. All those years I've longed to hold you in my arms. Picture kuya! I've been dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down, wishing you would be mine. I just can't believe that you are mine now. You are just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be here with forevermore. Time and again, there are these changes that we cannot end. Sure as time keeps going on and on, my love for you will be forevermore. Agyamanak Northern Blossom Flower Farm!